Gusto mo laro tayo? Kala introduce na yung game nila. Hi guys! So ngayon, Ayan, set number 1 pa lang guys, nakaka-10. Seryoso? Mark, bigyan mo ako ng matinding jump smash ha. Okay, ipapost ko to. Pinunong Del. Pinunong Del. Dito na lang po tayo. Matatapos na ba ito? First set. Para marami tayong ano. Kamahalan. Kamahalan. Parang ito, hindi pa ba ito? Yan po ay unang set pa lang po nila. Kung kayo naman po ay makapaghintay. Ayan. Hindi ko po alam. First set. Ayun o. Tara doon tayo. May kukuhan naman. Tawag mo sila. Ay, nag-shuttle tayo. Ginagamit pala. Sorry, ginagamit pala.
Yan na. Ayaw nyo na. Uwi na.
kalaban eh. Hindi ko na kaya sila, Kuya Art. Hindi ko na siya kaya kalabanin. Okay ko, Derek. Doon ang times ah. Hindi ko na siya kaya. Next time na lang, Kuya Del. Kumain na rin tuhod ko. Hindi, ano yan? Oo, mag-base na siya. Galing talaga, oh. Nakamalakris eh, oh. Nakabitin naman ang laban natin.